What's up mga lolis dito tropa DCG channel. So samahan nyo ako ngayon, pauwi tayo ngayon. Dahil muna tayo sa deck kay Pops Ronce. Ang ating ka-team sa NMAX is Rizal. Bibili tayo ng battery natin sa NMAX. Kanina kasi umaga hard starting. Tara, let's! So, start na natin yung ating motor. Kanina umaga, hard starting eh. Try natin ngayon kung okay na. So, ngayon, one click. Pero kanina umaga, ayaw mag-start kagad. Pahirapan. Pag binibitaw mo yung push button, namamatay kagad. So, ginawa ko kanina is pagka-bomba, sabay alis kagad. Takbo kagad. So wala naman tayong ganong hinto kanina. Tapos wala tayong nabot na stoplight, puros go. Kaya nakarating tayo ng opisina kanina. So dala natin yung katropa natin. Kasama natin sa Islisal. GS battery ang kanyang gamit na paninda sa mga kating namin sa NMAX Club. So shoutout sa iyo, One Top Box, Pops Ronce, at kay Pop Ernest Cabrera. Pops Ernest, shoutout. So 3 years and 6 months na rin yung battery natin eh. So kota na rin siya sa serbisyo sa atin. So need na talaga natin magpalit. Kahit ngayong pag-uwi natin is hindi siya hard starting, palitan na rin natin. Ganun din naman eh. Papalit din naman tayo. Para maiwasan na natin yung anood kahapon umaga. Kanina umaga, sorry po. Kanina umaga na ano natin. Mag-start. So shout out kay Mokong 150 Motovlog. Shout out Pop kay Pop Ilonggo Moto. Shout out kay Ray Carlo. Shout out voltmeter natin sa 6.9 sa 40.1. Dalawa yung voltmeter natin kasi yung una kami natin kung bilog eh. Hindi na naalis. Itong pangalawa sa hybrid works na to, may USB charger na siya kasama. So inuwan na siya. Pero dalawa yung USB charger niya. Ang charger na rin siya. This is it! EDSA tayo, going to white lane.
Laguna, Abbey. Bago na kasi yung bahay na tinitira ni Pop Bronze, hindi na tulad ng dati. So, suot natin yung team paangat long sleeve natin. Team paangat, shoutout lahat ng mga motovloggers, especially kay Press Founder Pop Premier Motovlog, kay Ren Motovlog, kay Kings Motovlog, kay Classico, kay Papa Not Motovlog, kay Chaeya Motovlog, kay Soul Searching Rider, shout out. Ginagawa dito sa pabahay ni dating mayor ng Quezon City na si Bistek, ang Bistek Bill. Ito yung Bistek Bill dati, bandang kanan. Ito, Bistek Bill, nakita nyo na yung sinayo yung pabahay dito. Bahay yun.
Shoutout kay Lawrence. Kay Lorenzo boy, dito nakatira yun, si Lawrence. Taas. Yun o. Okay, dito na, Paps. Ayun o, si Paps Ronce, yung one top Paps. Ganda ng bahay mo ah. Oh, si Paps Ronce. Oo. Ayos. Ha? Oo. Oo. Ha? Kanina nag-12 eh. Sabi nung... Oh, pero ngayon nag-ano ulit. Pero... Pag-start ko, 12. Pag binuksan mo yung part check sa headlight, babaksak na 11.9. Pag nag-red ka na, yung one top box to. Ito yung shop ni Paps Ronce. Nakikita niyo mga ano, mamayayamaning box, mga alloy. Ito yung mga ano niya, parts niya, binibenta niya dito sa Team Isbisan. Sa team ko. Ito yung GS na baterya natin. Yan yung GS. So yan yung mga accessories ng motorcycle ng NMAX. Yan, sec wheel, windshield ng NMAX, sorted, malaki, maliit. Yung mga ano, side mirror, short, long, yan. Medium. So yun, makarating din natin yung shop ni Paps Ronce. Mga bracket, box, yan, mga muffler, yan. So mamaya na lang. Salamat sa hapong panonood ng DCC. A few moments later. So bahay na tayo mga lodi. So dito tropaps, tanggalin natin yung screw ng cover ng battery. Gamit natin PDX. Yung battery natin ginawa kay Paps Ronce, BS battery. Yan. So meron siyang warranty na booklet. Positive, negative, positive. Okay, so tanggalin na natin ito. Saglit lang naman to, kaya naman natin mag ano nito, kahit sino sa atin kaya naman maklas kabit. Hindi natin yung luma natin tatak is YTZ7B. Stock to na battery ng NMAX natin. Yuasa ang tatak, brand Yuasa. So na yung GS. Medyo ano pala. Ito yung gagamitin natin. Lodi so dito tropaps na screw tsaka ano, washer nut. Hindi siya fit. Hindi siya fit, yung stock na ano, hindi fit pala. Hindi pala fit to. So ayan na, nasa pack na yung bagong battery namin. So may asawa pala yung ano, bolt ng nut niya. So kasi unang pumasok yung
hinintay natin yung lumang bolt kung ubra dito sa bagong ano, battery. Hindi pala ubra dahil yung dati pala may sarili siyang ano, ayun o, sa ilalim ng nut, may ano, sa ilalim ng bolt pala may nut sa ilalim. So okay na, gumana na. Tsaka check natin yung busina, malakas. Ilaw natin, ilaw, lakas na. So okay na. So salamat sa panonood ng DCC channel. Signing off.